We will unbox A9 2020. Unang Oppo na i-unbox natin. Color green. Marami pa tong kulay. May red at blue. Ito yung phone, color green. Punta muna tayo sa accessories niya. May adapter, earphone, connector, tempered glass, at case, at screen protector. Balikan natin yung mga accessories. At punta na tayo sa cellphone. Ito na yung Oppo A9 2020 color green. Ito yung harap niya. 2 GB RAM at 16 GB ROM. Open natin. Oppo. Nakasalat Oppo. Ito ano lang to. Screen protector lang to. Or plastic. Yung box. Ito yung home screen niya. Nandito na. May Facebook na siya. May naka-download na sa Facebook. Try natin i-connect sa WIFI. Ito yung settings niya. Ganyan yung settings niya. Connected na. Try natin yung camera. Stop. Hindi na rin ang camera niya. Ito yung front. Ito yung home screen. Tignan natin yung settings. Yung about phone. Oppo 9.1 na yung Android version niya. Lollipop din. Try natin mag-browse or mag-YouTube. Try natin i-search yung YouTube channel na Edna Veron. Sorry. Subscribe na or visit our page. May 6 na kaming video dito. Watch and subscribe. Thanks. Ito yung back niya. Green na may black. Done.